We are back again, guys. So ngayon may bago na naman tayong 1 second car for GT, no. So yung guys, papakita ko ulit sa inyo kung paano yung COG pati yung suspension nya, guys, no. Sige, test race muna natin, guys. Papakita ko sa inyo kung ano yung oras nya, guys, no. Let's see. Guys, kung hindi nyo pa pala napapanood yung tutorial ko ng 1 second car, ilalagay ko yun sa description, yung link. Click nyo na lang. Okay, let's see. So ito na, guys, no, papakita ko na sa inyo kung paano siya takbo at kung ano yung oras niya, guys. Na, let's see. So ito, tingnan muna natin yung settings. All goods naman. Let's go. Let's see. So ito na. Boom. Boom. So yung guys, kung nakikita nyo naman 1.23 yung oras nya, no. Ibig sabihin yan yung sagad ng 1 second nya. So ayan. So yung guys, papakita ko na sa inyo kung ano yung suspension pati yung COG nya, guys, no. So ito na, guys. So ito nga pala yung guys, suspension ng Ford GT 1 second car, no. So ayan, guys, screenshot nyo, no, para malagay nyo na sa Ford GT 1 second car nya, no. Tapos sa COG naman nya, guys, stock lang yung COG nya, guys. Okay. So yung guys, hanggang dito na lang. Tatapusin ko na tong video na to. Kung di ka pa nakaka-subscribe, make sure to subscribe. Kita-kita ulit tayo sa panibagong car parking multiplayer bukas. Signing out. Peace!